Kita sa inyo ang haba na. Kita sa inyo to, sinagawa. Ayan guys, it's another day. Ayan, meron po tayo na namang i-unbox ngayong araw na to. April 14, 2021. Ayan, may dumating na naman pa-package si Amazon. Ayan, hulog ng langit na naman to guys, from my friend. Thank you so much friend sa iyong pa-package. Friendship ko dito sa, malapit lang dito sa bahay namin. So, tingnan na natin kung ano laman, kaya i-unbox na natin to. Keep on watching! Ayan, guys. Ito na pala yun. Uy, Mare! Thank you so much sa iyong pa-gift dyan. O, diba? Hulog ng grasya na naman ito, guys. Nakwento ko lang sa kanya. Gusto ko magkaroon ng earbud. Tapos, ayan na. Binigyan niya. Napaka-generous talaga ng aking mga friendship. O, diba? Kumari ko yan dito sa Japan. Si Alexa. Thank you, Alex. Twin. Ayan. Hindi pa alam kung paano bubuksan ng Lola Bells. Ayan, excited. Excited ang Lola Bells. Siyempre, isasama natin siya sa vlog ko para naman matuwa ang aking kumare. Ayan, Mare, maraming salamat talaga sa iyo. Oh, ang cute. Ayun, buti naman may charger. Charger nga ba to? Tama, charger nga. Ayan, may mini, maliit na mini charger. Pero wala siya yung ano, wala yung adapter. Ay, ang cute. Ayan oh, wag ibagsak. Sayang kung masisira naman agad. Ayan, ang cute-cute naman. So, ayan lang naman pala guys, ang ating Uy, umiilaw na siya. Ang ating i-unbox. So, wala naman tayong masyadong ano. Ang cute. Ayan, Mare, maraming salamat again and again. Thank you so much. Mwah, mwah. Ayan. Para walang tapon, dahil ang mahal ng ating set ng V8 sound card, so, ginawan ko ng paraan. Paglalagyan ko na lang siya ng mga sponge sa mic, yung cover sponge ng mic. So, ayan, diba? Para-paraan. Diba? Nice idea guys. Ayan. Para pagka may cover siya, hindi siya nagdudumi agad. Tapos pagka niligpit ko yung mic ko, so dito na lang siya, diba? Pero dito ayusin ko pa yan. Lalagyan ko pa dito ng cover para maganda lalo. Oh, ayan pa. Hindi, meron na akong lagayan ng sponge. Kaso, itong mic ko, mukhang hindi ko na ililigpit kasi ito siya. Ayan, ganyan kasi dito ako, diba, nagsising na. Kasi, sa gabi ako nagsising. So, kailangan nasa kusina. Ayan na, na-set up ko na dito. O, diba, para maganda siyang tingnan. Pagka naka-dim light siya. Ayan. So, palitan natin ng, o, diba? Diba? Ang cute. Okay, good morning guys. Ayan, siguro naman naalala niyo pa ang hagdanan na yan. So, papacheck up na naman tayo. Ubus na ang aking gamot sa allergy. Ayan. Check time tayo. 8:15 in the morning. And email bill.
kailan gagawin ang aking ngayon. Ngayon, para naman hindi tayo masayang ang araw, tayo ay pupunta na ng massage ng katawan. Sayang hindi ko kasama si mama ko. Ayaw na kasi nagsasama ng busy sa kanyang YouTube. Dahil binibentang swak na swak ang kanyang YouTube. At sikat na po si mami ko. Congratulations! Kayong nanay. Ayun. So guys, kung gusto nyo pong i-follow ang aking anak na si mami ko, ang name po niya sa kanyang YouTube channel is Lazy Editor. Pupunta tayo ngayon sa Dahil. Ayan, pupunta tayo ngayon sa Dahil. Dahil ang liwanag ano? Maliwanag masyado. Ayan, dahil sa mode na naman tayo ngayon guys. Siyempre, bago ang lahat. Pero nakapag-alcohol na ako dun. Ito yung gusto kong knife ko. Ano to eh, kapag nabuo ko yung stickers. Naku, magsasummer na naman. Ayan na ang mga panibagong pang summer. Ay, ang cute. Mihap yun. O, si Handy Fan. Ang bibiling ko dito ay t-shirt na black. Dahil nalagyan ko ng nung nagkulay ako ng buhok. Ay, ang cute! Ang favorite color ko, gray. Ang favorite color ko ay gray, red, yellow, orange. Yan ang mga favorite color ko. Aba, may pang sukat na din. Ang cute. Bibili na naman tayo. Ay, meron na ulit nito. Buhak yun. Yun lang. Hindi tayo masyado makabili ngayon guys ng... Ay, walang t-shirt na black. Tapos matatapos na yung winter. Ang cute naman. Ay, may bagong style na naman, pahaba lang siya. Fabric wear basket. Olive green. Okay. お店の外に出られるまでレシートは捨てずにお持ちになるようお願い申し上げます。本日はご来店いただきまして誠にありがとうございます。 Kala ko hikaw. Ay, hindi ko nadala yung ano na kayang size ng battery. Ayun ang mask. Ayun ang mask. Why walang ibang color? Puro checkered blue.
camouflage. Kaya lang walang ibang kulay. Large. Pink. Ayan, may pink. You have so many freckles.